Tadi bawang. Tadi tanga. So, dapat tatay ni Karen na ati lemon. Kaya't kung araw, timpal pala ni Iskaw. Inumulangan guys sa sunahan. Dagamin ang mugumatang tibirigan da ka adumo kwartada. Si alatan ate manginong ito. Kaysa mo ipadawat ko ba kanya na. Nagado kwartada pulos. Tarag daw dawat ang mula. Nadugyot daw umay. Anak man. Ne. Tatay ka pa dumudawat, madikait ka lang ako din. Hindi ka kumalta gumatang merienda damit ne. Lamis pa lang na eh. Iba lang is ko, di ba rabi at yung palamis ko. No, inumiktat pa na imas nga humagod. Garang bukod ka na lang eh. Abay ne, gumatang kayo mitlat ang merienda nga. Tuwaga raw. Ito ka nga. Mo pala inumin. Abay. Pahulak ka niya matahoy. Abay, pangulang mga No mahulaan no ay nana di bawang. Sika to uminom ita. Nuham mo mahulaan siya to uminom. Gita. Bawang. No mahulaan sika uminom. Well. Tanay. Datan eh. Basta lang ano eh. Datan eh. Ba't adumi pag ininom mo na eh? Basta itang Ano ba? Hulaan. Kung mahulaan, ang kumiginom. Datan eh. Ako, gudwatan. Gudwatan na ako sa. Ako. Hulaan. Ako yung ka na yung nagitamang. Nindata. Natay? Tali. Ito na nenay ko parang kanya ako na eh. Hindi ka pa lang. Siguro din nga mapilim tataatan tanong makainom ka. Sige. Manis mo lang nung mo pa mapili. Sige. Tay. Ibabang pala. Oo. May sabay lang sa tan eh. Minsan pa igula ka pa eh. Saan kanya ka tan eh. Last, pero pagbigyan ka. Tadi bawang. Tadi tanga. May duha. Isang mo lang puro mali. Isang mo lang puro mali.